So, ayan na nang maitubog sa mantika. Para sa mga bebe. Nakita niyo? So, ayan, nako, muntik ng mamantika ang aking kamay. Muntik na. Po, ang ating nilulutong manok para sa ating mga kids. Ayan, ang mantika ay umaapaw na dahil sa nilagay ko. Kailangan ganyanin para ang mantika ay hindi umapaw. O, diba? So, ayan na yung manok. Nanalit na, ano na, ayan na. Guys. Kailangan pababain ang mantika. Ayan. Ayan na. Done na.